Councilor Trumpeter. Councilors from the 2nd District. Councilor Fernando Miguel Mikey F. Belmonte. Councilor Eden Dalala Candy A. Medina Atienza. Councilor Julian Allison Ray Ali B. Medalla. Councilor Clark David Dave C. Balmacina. Councilor Ranulfo Tatay Rani Z. Lodovica. Councilor Guidofredo Attorney Godi T. Libay. Councilor from the 3rd District, Councilor Kate Abigail Galang Cositay. Councilor Jeline Doc Jean Luban. Councilor Albert Alvin Chucky Antonio III. Councilor Jose Mario Don S. De Leon. Councilor Wencero Benedict C. Lagumbay. Councilor Antonio Gabriel Tornin Anton L. Reyes. Councilors from the 4th District. Councilor Edgar Egay G. Yap. Councilor Maria Imelda Aimee A. Rillo. Councilor Raquel S. Malangin. Councilor Irene R. Belmonte. Councilor Nanette Castello Data. And Councilor Maria Aurora Mara C. Suntay. Councilors from the 5th District. Councilor Joseph Jose Joe Isaya. Councilor Alfred Paulo Alfred Vargas, MPA. Councilor Ramon Vicente Ram V. Medalla. Councilor Shiara Sai El Liban. Councilor Aiko S. Melendez. And Councilor Karina Mutia Castello. The councilors from the 6th District. Councilor Maria Eleanor Doc L.E.1. Councilor Christine Alexa R. Matias. Councilor Eric Ray Z. Medina. Councilor Emmanuel Banjo A. Pilar. Councilor Victorio Manuel Vito Soto Generoso. And Councilor Victor Vic Bernardo. Our ex-official members, the President of the Liga ng mga Barangay, Councilor Alfredo Freddy S. Rojas. The President of the SK Federation, Councilor Noel Lorenzo de la Fuente. Let us welcome the representatives of the 6 districts of Quezon City. Congressman Juan Carlo Arjo C. Ataide.
Second District, Congressman Ralph Tulfo Jr. From the Third District, Congressman Franz S. Pumaren. From the 4th District, Congressman Marvin Rillo. 5th District, Congressman Patrick Michael P.M. Vargas. And from the 6th District, Congressman Marivic Co. Pilar. Ladies and gentlemen, the Vice Mayor and Presiding Officer of the City Council, Vice Mayor Gian Carlo G. Soto. Please remain standing for the opening prayer to be led by Councilor Alfredo Freddy Rojas. Let us bow down our heads and put ourselves in the holy presence of the Lord. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Almighty Father, in whom we live, move, and have our being, we praise you as we gather in gentle grace in this fourth State of the City address of Mayor Joy Belmonte. We ask for your mercy and grace as we tread the path that you willed us to take. Bless our efforts, especially our local leaders, headed by Mayor Joy Belmonte, together with Vice Mayor Gian Soto, members of the 22nd City Council, and all the elected and appointed officials of the Quezon City government. May you enable us to successfully do your will, to bring into fruition the much-needed programs and services for all Q citizens. Open our hearts and minds so that may we be responsive to your promptings and align our actions for your holy will. We thank you for your abiding presence, for giving opportunities to Quezon City despite trying times, for keeping us safe during the pandemic, for opening more opportunities for us to grow and improve, most of all, for giving us directions and for never leaving us alone. As Mayor Joy delivers her State of the City address today, use her as your instrument to bring good news of peace, hope, and love. Bless the hearts of the listeners that they may likewise be enlightened. May all that we do be pleasing to you and never permit us to be separated from you. This we ask in Jesus' name. Let us all say amen. Amen. The Father, Son, and Holy Spirit. Amen. The Philippine National Anthem.
request our guests to take their respective seats while the members of the City Council will recite the Philippine Councilor's Creed to be led by Councilor Noe de la Fuente. The Philippine Councilor's Creed. I am a Philippine Councilor, mandated by law to enact measures and ordinances that get down to the general welfare of my constituents, their pursuit of happiness, peace, and prosperity. I believe in public service above self as the guiding principle of my official acts. Thus I tread the pathways of local legislation, may the Almighty guide my mind and heart that I shall be true to my constituents and the Filipino people. The 13th regular session of the City Council is now called to order. May we request the City Secretary to proceed with the roll call. Roll call. The Honorable Giancarlo G. Soto, Vice Mayor, Presiding Officer. Members from the 1st District. Councilor Alex C. Herrera. Councilor Tani Jo T.J. Kalalay, Councilor Dorothy A. Delermente, MD, Councilor Joseph P. Wico, Councilor Nicole Nikki B. Crisologo, Councilor Charm Ferrer, 2nd District, Councilor Fernando Miguel Mikey F. Belmonte, Councilor Edin Delilah Candy A. Medina, Councilor Julian Alison Ray D. Midalia, Councilor Clark David Dave C. Balbusina, Councilor Ranulfo Tatay Rani J. Ludivica, Councilor Godofredo Attorney Godi T. Liban, 3rd District, Councilor Kate Abigail Calan Cositeng, Councilor Jeline Doc G. Lumbat, Councilor Albert Alvin Chucky Antonio III, Councilor Jose Mario Don S. Leon, Councilor Wenceron Benedict C. Lagumbay, Councilor Antonio Gabriel Attorney Anton L. Reyes. 4th District, Councilor Edgar Egay Gia, Councilor Maria Imelda Aimee A. Rillo, Councilor Raquel S. Malangin, Councilor Irene R. Belmonte, Councilor Nanette Castelo Dasa, and Councilor Maria Aurora Mara C. Zuntay. 5th District, Councilor Joseph Jose Joe Bisaya, Councilor Paulo Alfred Vargas, PA, Councilor Ramon Vicente Ram V. Medalla, Councilor Shara Sai El Liban, Councilor Aiko S. Melendez, and Councilor Mucha Castelo. 6th District, Councilor Maria Eleanor Doc Eli 1, Councilor Christine Alexa R. Achas, Councilor Eric J. Medina, Councilor Emmanuel Banjo A. Pilar, Councilor Victorio Manuel Vito Soto Inaroso, and Councilor Victor Vic Bernardo. Liga ng Barangay President, Councilor Alfredo Freddy S. Rojas, and SK Federation President Noe de la Fuente. How many members are present? At the moment, we have 38 members present, Your Honor. We have a quorum. May we now recognize the Majority Floor Leader, Councilor Dora Delarmente. Thank you, Mr. Presiding Officer. I move for the approval of the minutes of the 12th regular session held on October 17, 2022, and the first special session held on October 26, 2022. There is a motion for the approval of the minutes. Duly seconded. Let us now proceed with our calendar of business. Calendar of business for third final reading, PO22CC-102, an ordinance approving the annual budget of the Quezon City Government for fiscal year 2023 in the amount of 33,542,000,000 pesos, covering the government and appropriating the necessary funds for the purpose. Introduced by Councilor Shira Shai L. Riban, Dorothy A. Delarmente, MD, Wenceron Benedict C. Lagumbay, Bernard R. Herrera, Tani Jo T.J. L. Calalay, Joseph P. Rico, Nikki V. Crisologo, Charm M. Ferrer, Fernando Miguel Mikey F. Belmonte, Candy A. Medina, Ali Medalla, Dave C. Balmacina, Tatay Rani Z. Ludivica, Godofredo T. Liban II, Kate Galan Cositeng,
Jeline Doc G.G. Lombard, Albert Alvin Chucky L. Antonio III, Don S. De Leon, Attorney Antonio L. Reyes, Edgar Egan Gia, Aimee A. Lugo, Raquel S. Malami, Irene R. Belmonte, Nanette Costello Daga, Mara C. Suntay, Joseph Josaya, Alfred Vargas MPA, Ram B. Medalla, Aiko S. Menendez, Mutia Costello, Maria Eleanor Deck, Doc Ellie R1, OD, Christine Alexa R. Matias, Eric C. Medina, Emmanuel Banjo A. Pilar, Vito Soto Generoso, Victor Vic Bernardo, Alfredo Freddy Rojas, and Noel de la Fuente. Mr. Presiding Officer, Councilor Dora. I move for the approval of PO 22CC-102 on third and final reading. Hear no objection. PO 22CC-102 is approved on third and final reading. Let's proceed with the business for the day. Business for the day. Proposed resolution 1 PR 22CC-207. Resolution inviting the Honorable Mayor Maria Josefina G. Belmonte to deliver her fourth State of the City address before the 22nd City Council and creating a committee to deliver this resolution and accompanying her to the Carlos Albert Hall. Introduced by Councilor Eric Zay Medina. The Honorable Councilor, President Pro Tem, Councilor Eric Medina is recognized. Thank you very much, Mr. Presiding Officer. May I move for the approval of PR 22CC-207. Hear no objection. Measure is approved. May we recognize the Honorable Councilor Dora Delarmente. Mr. Presiding Officer. Yes. Let's proceed with the period of discussion. This proposed resolution is to invite the Honorable Mayor Maria Josefina G. Belmonte to deliver her fourth of the city address before the 22nd City Council and creating a committee to deliver this resolution and to accompany her to the Carlos Albert Hall. We are today in the presence of our national legislators, our former city officials, our incumbent congressmen, our city government department heads and chief of officers, the honorable judges, prosecutors, barangay, police, and school officials, business leaders, and various non-governmental organizations, respected members of society, and for people of Quezon City to hear the fourth of the city address of Honorable Mayor Joy Belmonte. The State of the City address is a tradition that has been historically and customarily held by the local chief executive of Quezon City to report to the people of the state of the city, the performance of the administration during the past year, and announce their priority trusts, programs, and policy direction of the city for the rest of the year and beyond. And also with this, Mr. Presiding Officer, are creating a committee tasked with the honor of delivering this resolution and accompanying her to the Carlos Albert Hall. The chosen councilors to fetch the mayor to bring her to this august body is led by our Honorable Majority Floor Leader, Councilor Dora Delarmente, our Honorable Minority Floor Leader, Councilor Kate Cala, and yours truly as President of the Board. That's all. Thank you very much, Councilor Eric Medina. May we recognize the Honorable Councilor Irene Belmonte. Thank you, Mr. Presiding Officer. Honorable Vice Mayor Diaz Soto, may we move for the termination of discussion. Hear no objection. Discussion is terminated. Thank you, Mr. Presiding Officer. May we now recognize the Honorable Councilor Wency Legumbay. Good afternoon, Mr. Presiding Officer. Good afternoon to all our guests. I would like to move, in the period of amendments, may I move that all councilors present be included as co-introducers of the said measure. Hear no objection. Amendments approved. May I move that we terminate the period of amendments. Amendments terminated. The Honorable Councilor Marasanta is recognized. Thank you, Mr. Presiding Officer. I move for the termination of the period of amendments. Terminated. May we now recognize the Honorable Councilor Eric Medina. Mr. Presiding Officer, and I move for the approval of PR 22CC-207.
Hearing no objection, PR22CC-2077 is hereby approved on second reading. Lumalabas yung pagkabisaya. Councilor TJ Galán is recognized. Thank you, Mr. Presiding Officer. I move for the suspension of the rules in order to confirm PR 22CC-207 on third and final reading. There's a motion to suspend the rules. Duly seconded. The rules are suspended. Thank you. Mr. Presiding Officer, I move for the confirmation on PR 22CC-07. Thank you very much, Councilor Candy Medina. There's a motion to confirm PR 207 on third and final reading on the suspended rules. Any second? Duly seconded by the Honorable Councilor Kate Galang Cositing. May we now recognize Councilor Ram Medalla. Mr. Presiding Officer, I move for the restoration of the rules. Hearing no objection, rules restored. The Honorable Councilor De La Mente is recognized. I move for the presiding officer to direct the committee to invite and accompany the city mayor in the Carlos Albert Hall. Thank you very much, Councilor Dore De La Mente. Mr. Secretary, please kindly give us the approved copy of the annual budget ordinance and the confirmed copy of PR 22CC-207. Thank you very much, City Secretary Attorney General Perez. We have signed the annual budget ordinance PO22CC102 and resolution SP number 9709. We now are directing the following honorable councilors, namely Honorable Councilor Eric Medina, Honorable Councilor Dore De La Mente, and the Honorable Councilor Kate Galang Cositing, to deliver a copy of SP number 9709 series of 2022 to Mayor Joy Belmonte and accompany her in the session hall to deliver her fourth State of the City address. We are now calling for a recess. The Honorable Councilor Mikey Belmonte and Honorable Councilor Chai Liban will proceed with the acknowledgement of all our guests. Thank you very much. Thank you, Mr. Presiding Officer. To acknowledge our current guests present, from our city mayor's family and guests, namely former Congressman and Representative of District 6, Attorney John Christopher Kit Belmonte, and former Mayor and former Speaker, Feliciano Sonny Belmonte. And we'd also like to acknowledge the Vice Mayor's family and guests. Ayas is lovely white Joy Soto. Good afternoon, everyone. We would also like to acknowledge the representatives from the national government agencies. Police Major General Moro Virgilio M. Lazo, Head Philippine Drug Enforcement Agency.
Director 3, Cristiano Frivaldo, CSE, Regional Director, Philippine Drug Enforcement Agency. Attorney Benjamin C. Avalos Jr., Secretary, PILG. Honorable Maria Lourdes L. Agustin, CESO 3, Regional Director, DILG NCR. Attorney Annalyn R. Baltazar Cortez, CESO 5, Assistant Regional Director, DILG NCR. Yusek Marlo L. Iringan, CESO 3, Undersecretary for Local Government, DILG. Attorney Lord A. Villanueva, Undersecretary for Operations, DILG. Yusek Felicito A. Valmosina, Undersecretary for Barangay Affairs, DILG. Secretary Jose Rizalino Larion Acuzar, Secretary, Department of Human Settlements and Urban Development. And we would also like to acknowledge our present district representatives. Representing the 2nd District, Honorable Ralph Tulfo Jr. Representative of the 3rd District, Honorable Franz S. Pumare. Representative of the 5th District, Honorable Patrick Michael Vargas. And Representative of the 6th District, Honorable Marivic Popular. We would also like to acknowledge the Judiciary Department, Honorable Vimar M. Barceliano, City Prosecutor, Office of the City Prosecutor. Honorable Ceciline E. Burgos Villabert, Executive Judge, QC, RTC. Honorable Juvenal M. Belia, Executive Judge, METC, Quezon City. Dr. Persida V. Rueda Acosta, Chief Public Attorney, Public Attorney's Office. Engineer Bernardo R. Abisamis, Administrator, Quezon City Hall of Justice. And Attorney Marcelino Michael I. Acanante IV, IBP Quezon City President. And we would also like to acknowledge our QCPD officers. Our District Director for QCPD, Police Brigade General Nicolas D. Torre III. Deputy District Director for Administration, Police Colonel Fernando Reyes Ortega. Deputy District Director for Operations, Police Colonel Melencio M. Buslig Jr. District Chief Directorial Staff, Police Colonel Josefino D. Ligan. And all station commanders from police stations 1 to 16 of QCPD. And we would also like to acknowledge the present. And we would also like to acknowledge the presence of former Vice Mayor Connie Angeles. We would also like to acknowledge the QCFD officers. Senior Superintendent Gary R. Alto, District Fire Marshal, Bureau of Fire Protection. Superintendent Dennis A. Molo, Office of the Deputy District Fire Director. SF-04 Leopoldo R. Alahar, Office of the District Executive Senior Fire Officer. And we would also like to acknowledge our jail warden for Quezon City, the Quezon City Female Dormitory, Junior Superintendent Maria Ignacia C. Monteron. And jail warden for the Quezon City Male Dormitory, Junior Superintendent Michelle N. Bonto. We would also like to acknowledge the election officers per district. Attorney Lope T. Gayo Jr., Election Officer, 1st District. Mr. Jovilmar G. Igne, Election Officer, 2nd District. Mr. Romel C. Matreo, Action Election Officer, 3rd District. Ms. Stephanie B.C. Bagid, Election Officer, 4th District.
Attorney John Ale Fajardo, Election Officer, 5th District, and Attorney Zania S. Ledesma Magno, Election Officer, 6th District. And we would also like to acknowledge the Secretary to the Mayor, Mr. Ricardo T. Belmonte Jr. Our City Administrator, Mr. Michael Victor N. Alimuro. And out of her General Affairs, Attorney Rene S. Grapilon. And out of her Operations, Mr. Alberto H. Kimpo. And out of her Fiscal Affairs, Mr. Don Francis Javillonar. And the Chief of Staff of our City Mayor, from the Office of the City Mayor, Ms. Rowena T. Macatao. And we'd also like to acknowledge all the department heads and task force chiefs of the Quezon City government. We would also like to acknowledge the action officers per district. Mr. Olivier Belmonte, Action Officer, District 1 Office. Attorney Enrile L. Chodoro, Action Officer, District 2 Action Office. Attorney Thomas John Tadeus F. De Castro, Action Officer, District 3 Action Office. Mr. Alberto C. Flores, Action Officer, District 4 Action Office. Mr. William R. Bawag, Action Officer, District 5 Action Office. Attorney Mark Anthony C. Aldave, Action Officer, District 6 Action Office. And we would also like to acknowledge Dr. Jeneline Rose B. Corpus and members of the local school board and its TWG, public school supervisors, high school, and elementary school principals. We would also like to acknowledge the Association of Barangay Chairpersons. Punong Barangay Simplicio E.J. Hermogenes, ABC President, District 1. Punong Barangay John M. Abad, ABC President, District 2. Punong Barangay Cesar R. De La Fuente Jr., ABC President, District 3. Punong Barangay Jose Maria M. Rodriguez, ABC President, District 4. Punong Barangay Lamberto L. Pascual, ABC President, District 5. Punong Barangay Elizabeth C. De Jesus, ABC President, District 6. And all the punong barangays of the 6 districts of Quezon City in the gallery, we acknowledge you all. We would also like to acknowledge our representatives from the Liga ng mga Barangay Kagawad, our District 1 President, Kagawad Rizaldi Nepomuceno, our District 2 President, Kagawad Luisito Ludovica, our District 3 President, Kagawad Jerry Abad. Our District 4 President, Kagawad Thomas Jacob Lagman. Our District 5 President, Kagawad Nestor Reyes. Our District 6 President, Kagawad Jerilyn J. Balonzo. And all barangay councils of Quezon City who are watching via live streaming. We would also like to acknowledge via live stream Most Reverend Roberto O. Gaa, D.D., Bishop, Diocese of Novaliches. Most Reverend Honesto F. Ongtioco, D.D., Bishop, Diocese of Cubao. And lastly, we would like to acknowledge Ka Eduardo V. Manalo, Executive Minister, Iglesia ni Cristo. We would also like to acknowledge the officers of the Council of Sectoral Representatives headed by its chairman, Mr. Edelberto Adraneda. The QC Association of Filipino-Chinese Businessmen Incorporated Board of Directors headed by its president, Mr. Joaquin Hoson Ko.
PCCI Quezon City Officers and Board of Directors headed by its President, AR Alfred Joffrey C. Carandang. And if we could, we'd also like to acknowledge former members of this City Council, formerly of the 6th District, Councilor Donnie Matias, also formerly of 6th District, Councilor Roger Wan, formerly from 5th District, Councilor Joe Visaya, formerly from the 3rd District, Councilor George Banal, formerly from the 3rd District, Councilor Pichi Belayon, and formerly from the 2nd District, Councilor Star Balmasina. Thank you. Ladies and gentlemen, the Mayor of Quezon City, Mayor Maria Cristina G. Del Monte. The Honorable Councilor Dora de la Renente is recognized. Thank you, Mr. Presiding Officer. Should resume. Thank you, Resume. And I would like to recognize the Presiding Officer to deliver his short message.
Before we proceed, maaari bang imbitahan ko lahat ng mga kasama natin ngayon na sumigaw ng salamat sa Diyos. 1, 2, 3, go! Salamat sa Diyos! Maraming salamat. At sa lahat po ng mga nanonood ng Facebook, lahat po ng mga kasama natin sa 15th floor, sa mga school principals po natin, lahat ng mga na-acknowledge na guest kanina, salamat sa Diyos po sa inyong presensya. To Undersecretary Chito Balmasina, to our Speaker, former Mayor Sonny Belmonte, to my beautiful wife and handsome son, Joy and Hugo, maraming salamat po sa presensya ninyo sa araw na ito. To everyone, a blessed afternoon. Let me ask again everybody to please give a big cheer, a big round of applause, and join me in honoring the most hardworking, most outstanding mayor of the Philippines and in the entire world for me, the most competitive mayor, my inspiration in public service. Palakpakan po natin, Mayor Joy Balmonte. Alright. Louder, louder! Actually, Mayor, kung isa-summarize ko to, sasabihin ko lang is, for the past 2 years of the global pandemic that we faced, yung summary nitong speech na to, I really think God ordained your position that you'll be the mayor to face one of the biggest challenges of the biggest city in the Metro Manila and come out the most competitive city and most competitive in the whole country. It's already a legacy that you leave to the people. Yun yung summary. Tapos na tayo. But of course, we would like to acknowledge everyone's effort. That's why we got here. And if Mayor was here right now, if siya na yung magsasalita, sasabihin niya, it's not because of me, it's because of all of you. So sa lahat ng mga frontliners, barangay officials natin, saludo po, maraming salamat sa oras na binigyan ninyo. Before we listen to the city address of Mayor Joy, we just want to take this time to give thanks to the Lord as we are now in the road to recovery from the pandemic. Alam po natin, narinig natin ang term na new normal for the past couple of years to embrace a lifestyle of social distancing from each other and the use of face masks everywhere. While we support all these health measures to protect our community, personally, I've been really hesitant to embrace the term new normal, as I would like to focus more on bringing back the true life and true essence of being a Filipino. Kung totoo kasi, ito alam ni Kong Alfred Vargas to, alam ni Kate, hindi naman tayo sanay ng peace bump lang eh. Diba? Pag nakikita natin yung mga kaibigan natin, mga mahal natin sa buhay, minsan nga, bitin yung kamay lang. Gusto natin yakapin sila. Gusto natin halikan yung mga mahal natin sa buhay. At ito yung tunay na diwa ng Pilipino. At natutuwa tayo. Praise God na malapit na tayo bumalik doon sa tunay na diwa ng pagiging isang Pinoy. And now, seeing all of you here with us, with EO7 of Malacanang, that the wearing of face masks is now voluntary, except in healthcare facilities, medical transport, vehicles, and public transportations. It is with great comfort that we are now on the road to a life of normalcy. Hindi na new normal, totoong normal na ito. This is a symbol of triumph that we are successfully defeating the virus that changed the way of our lives since 2020. Before we forget, we also would like to acknowledge the team behind today. To our Goal to Serve team and to our partners, Office of the City Mayor, PICE-D, OSSP, GSD, DPOS, TFTDM, QCPD, QCD, RRMO.
Maraming salamat po talaga for ensuring the success and security of this event. You have our heartfelt appreciation for being our ever-reliable partners every year. Palapakan natin lahat ng mga nabanggit natin mga kasama natin. During the ELA Summit last August, we presented the legislative agenda with a vision of Quezon City to be known as a family-friendly city through the enhancement of legislative measures that will strengthen families as the core unit of the community. But the path to a family-friendly Quezon City starts with us. Tumingin po kayo sa katabi nyo at sabihin nyo, it starts with us. Go. The elected officials, the department heads, our distinguished guests who hold powerful and prominent positions in the government, and the movers in our respective sectors and communities. It must start with us. We must be one family first before we can advocate for a family-friendly city. Kung titingnan po natin ang mga congressman natin na nandito ngayon, pamilya din ang trato nila sa bawat distrito. Palapakan natin, Congressman Ralph Tulfo, Congressman Franz Bumaren, Congressman T.M. Vargas, and of course, ang ating Congressman, marangal na paglilingkod, Congressman Marivic Copilar. Maraming salamat po, Congresswoman Marivic. We have a good start. With the enactment of the Quezon City Mental Health Code of 2022, the timely passage of the Budget Ordinance for 2023, and the ongoing discussions for the introduction of sports science in our communities and the updating of the PAT Ordinance to ensure genuine participation from the public, tuloy-tuloy po ang ating pakikipaglaban para sa good governance. Trabaho malinis at tapat sa Diyos at kapwa. Isa yan sa mga bagay na natutunan ko kay Mayor Joy, kay Speaker Sunny Belmonte, kay Kong Kit, ang aking idol, at sa aking tatay na rin, na si Tatay Sen, kung tatawagin natin ngayon. However, we still have tons of things to do. The journey is still long, and there are so many obstacles that we will face. We are confident that we will overcome all these as long as we act as one family, serving one God. Let us always remember that we share the same goal and the same purpose. One goal, one purpose, to serve God by serving others. Wherever God puts us, let us fulfill God's calling to be His servants for the people. We are not doing this for ourselves, guys. Tandaan natin ito. And palagi ko naman sinasabi, na we are all working, para sa akin, ang pananaw natin dito is, we are working for an audience of one. We're not here to please men. We are here to please the God that we serve by serving the people. Because when you serve the people, you're serving God. We should aspire to be one family in doing this, thriving on the principle of servant leadership that Jesus Christ imparted on us. Our goal is to be a family of servant leaders equipped with the lessons from Philippians 2 verse 3, which says, do nothing out of selfish ambition or vain conceit. Rather, in humility, value others above self. May we request everybody to say, value others above self. Maraming salamat po. To our co-legislators with 13 new members, 16 senior members, hindi ibig sabihin yung senior citizens kayo, don't worry, and 9 returning members, let us embrace our colleagues as one family. Let's complement each other's strengths and weaknesses and work together as one. Let us move forward towards a united 22nd Council of Quezon City. Sabi nga ng ating isang salawikain, matibay ang walis, palibasay magkabigkis. I hope that we find strength in each other towards our unifying vision for a family-friendly city and improving the lives of our new citizens. We lift each other up. We can all rise together. Ika nga ni Mayor Joy palagi,
tuwing nag-uusap kami, na kahit nung Vice Mayor pa si Mayor Consel ako, we rise by lifting others up. And this is our goal. This term, and whatever all the terms that God has given us, we're not here to lift ourselves up. Our goal is to lift others up. Our main focus must be to help others. To Mayor Joy, my most sincere gratitude to you. Our city is truly blessed not only to have you as our mayor, but being a lead visionary towards delivering progress and lasting change in Quezon City. You have inspired so many people in different cities to adapt your exceptional ways of leading Quezon City. The Legislative Department will always be behind you and beside you as your partner in all your initiatives, projects, and programs for Quezon City. Isang karangalan po na maging katuwang kayo sa serbisyo publiko, Mayor Joy. We shall remain your partner in enacting legislations and delivering services that are beneficial for the welfare of our constituents. I hope and pray that we exemplify our mission and go to serve in all that we do in the name of public service. Genuine public service is a blessing and a responsibility. We cannot take this for granted, guys. Pinagkatiwala ito sa atin hindi para magkaroon ng abuso sa kapangyarihan. Galit na galit si Mayor Joy dyan. Kundi para sa pagsilbi sa ating mga nasasakupan para sa ikauunlad ng ating bayan. Genuine public service is a big responsibility if carried only by one person. But this burden will be lighter if we see ourselves as a family and work together as one. Bagamat ito'y simula pa lamang, hindi dito magtatapos ang ating magagawa pa. Dahil marami pa tayong pangarap na nais nating tuparin. Marami pa tayong buhay na matutulungan. At bilang isang pamilya, marami pa tayong mapapagtagumpayan. Psalm 108 verse 13 says, and promised us, with God, we will gain the victory, and He will trample down our enemies. Kung sino man ang humihila sa atin pababa, kung sino man ang humihila sa iyo pababa, tandaan mo, huwag mong papatulan. Tuloy-tuloy ka lang tumutok sa paghatak sa kapwa pataas. Tapos na yung araw ng hilahan pababa. Nandito na tayo sa panahon ng hatakan pataas. Amen? Looking forward to the next 3 years, full of victory, accomplishments, and success stories. God bless everyone at nasa iyo ang pag-asa. Tandaan niyo yan. Tumingin ka sa katabi mo at sabihin mo, sa iyo ang pag-asa. Ang tanong, mukha ba may pag-asa? Sagot! Meron o wala? Maraming salamat po. One for all! Okay, seryoso na ulit tayo, guys. Sa mga nagtatanong paano tayo magkakaroon ng pag-asa, ako mismo sa sarili ko wala ng pag-asa. Huwag ka mag-alala, kapatid. Araw-araw, hindi na uubos ang pag-asa na gagaling sa Diyos. And now, here to receive a copy of the budget ordinance for 2023 as approved by the 22nd City Council and to deliver her 4th State of the City address, let us give a round of applause. Palakpakan na may kasamang sigawan to our one and only most outstanding mayor in the Philippines, Mayor Joy Belmonte.
Thank you very much for that very warm welcome. To our former Speaker and former Mayor Feliciano Belmonte, to members of the national government agencies that are here, namely DILG Undersecretary Felicito Valmosina, Attorney Persida Acosta, Chief of the Public Attorney's Office, QCPD District Director General Nicolas D. Torre III, PFP Quezon City Senior Superintendent Gary R. Alto, our BJMP officials, COMELEC election officers, members of the judiciary, our former city officials, our district representatives, and I'd like to name them, I'd like to name them here. From the 2nd District, Congressman Ralph Tulfo. From the 3rd District, Congressman Franz Tumarin. From the 5th District, Congressman P.M. Vargas. From the 6th District, Congresswoman Marivic Copilar. To our department heads, led by our City Administrator, Michael Alimurong. To our barangay officials and barangay councils who are here today. To our Schools Division Office and school principals, civil society organizations, business community, of course, to the most outstanding Vice Mayor in the whole planet, Vice Mayor Gian Soto. And to the lovely family of our Vice Mayor, his lovely wife Joy, and his son Hugo. And to the members of the City Council, ably led by our Majority Floor Leader, Councilor Dorothy Doray Delarmente, and our Minority Floor Leader, Kate Galang Coseten. To all our distinguished guests who are here today, kasabay ng bawat salita, tumatakbo ang mga bilang. Maaring bilang ng mga segundo, minuto at araw ng panahon, at maaari ding bilang ng pagsulong at pag-ahon. The numbers tell us the story of our progress, and the numbers do not lie. Mahigit 22 bilyon. Yan ang pinakamataas na koleksyon ng buwis sa kasaysayan ng ating lungsod na nakolekta sa mga taong 2020 at 2021. Kung ikukumpara sa koleksyon noong 2018 na nasa 15.2 billion lamang, tumaas ang efficiency ng ating koleksyon 6.3%. Ang Quezon City po ulit ang may pinakamataas na koleksyon ng buwis sa buong Pilipinas sa nakaraang taon. Ininuklok na po tayo sa Hall of Fame ng highest locally sourced revenue ng Bureau of Local Government Finance ng Department of Finance dahil consistent po tayong top-notcher sa koleksyon mula pa noong 2019. Sa buong 83 taon ng kasaysayan ng Quezon City, itong 22 bilyon ang pinakamataas, pinakauna at pinakamahirap na makuha dahil sa maraming balakid at komplikasyon ng pandemya. Despite hardship, this clear expression of the people's trust is the most sobering assurance that a people can give to its city. Buwis-buhay man ang pagkolekta ng buwis noong panahon ng pandemya, nakabubuhay naman ang tiwala ng tao. Dalawang magkasunod na taon na po tayong ginagawa ng highest audit rating ng Commission on Audit. Ang unqualified opinion ng COA ay nagpatunay na maayos ang pangangasiwa sa kaban ng bayan. Patunay ito sa malinis at tapat ng paggasta sa bawat piso sa Quezon City. 5. Simula noong 2017, 5 beses nang nakakuha ng Seal of Good Local Governance
o SGLG ang Quezon City mula sa Department of the Interior and Local Government. The SGLG recognizes an LGU's performance in the areas of financial administration, disaster preparedness, social protection and sensitivity programs, health compliance and responsiveness, programs for sustainable education, business friendliness and competitiveness, safety, peace and order, environmental management, tourism, heritage development, culture and the arts, and youth development. Sa nakaraang 3 taon, maraming LGUs ang nalaglag sa kompetisyon dahil nahirapang pumasa sa mataas na pamantayan lalo nung kasagsagan ng pandemya. Sa kabila nito, natunayan ng Quezon City ang kanyang tibay na makuha niya ang mga numerong maglalagay sa kanya sa tuktok nitong masikip na larangan ng SGLG. 6. Simula ng 2016, 6 na ulit na tayong hinirang bilang overall most competitive local government unit in the highly urbanized cities category ng Department of Trade and Industry sa Cities and Municipalities Competitiveness Index Awards. Pambihin dito ang isang Hall of Fame Award bilang overall most competitive LGU noong 2020. 7. Ito po ang ating parangal ngayong 2022 sa CMCI Awards at tayo ang unang nakatanggap ng bagong parangal na Most Competitive in Innovation. 2 magkasunod na taon na tayong humakot ng parangal sa Digital Governance Awards para sa ating pagsisikap sa larangan ng e-governance dahil sa matipid, ligtas at mabilis na paghahatid ng serbisyo sa mga tao. 2 ring pagkilala ang iginawad sa atin ng International Data Corporation para sa ating digital user-friendly systems. Ang QC Biz Easy Online Unified Business Permit Application System ay ipinanghaw na future of customer experience at ang ating QC iBiz View Automated Inspection Audit System ay kinilala bilang Future of Digital Innovation sa ginanap na IDC Future Enterprise Awards noong October 2022. Ito ang sukli sa inyong tiwala at bahagi ng ating patuloy na pagsisikap na maglingkod lalo na sa mga nangangailangan. 9.7 million. 9.7 million na ang nagsakay ng ating libreng QCT bus mula noong December 2020. Ngayon po, meron na tayong mahigit na 100 bus na pumapasada sa bawat araw at tinitiyak ang pagdaloy ng tao, produkto at serbisyo sa lungsod. Katumbas po nito at ang 3,000 pisong savings kada buwan para sa bawat pasahero. May dagdag na panggastos ka na, ligtas at komportable ka sa biyahe at ang bonus, mas mahabang oras para sa pamilya. Sa QC may forever ang libreng sakay. 3 minuto lang, nandyan na ang pulis. Ang responding pinabilis ay bunga ng masigasig ng pagtutulungan ng ating pulisya at pamayanan. Tatawag ka lang sa hotline 122 sa ating sumbungan ng bayan. Dati, hindi makapasok ang tawag. Uhuli na kapag rumisponde ang pulis gaya ng napapanood natin sa pelikula na pa-ending na pumapasok ang mga pulis sa eksena. Ngayon, ang police QC na tawa si Aiko. Ngayon, ang police QC ang pinakamabilis sa buong bansa. Yan ang 3-minute guarantee ng ating QC TV. Ilan lamang po ito sa mga numero na nagpapakita ng malaking pagbabago sa Quezon City. Hindi tayo natutulog sa pansitan, hindi din tayo paasa, at lalong hindi hopya. While our vision for Quezon City is best told in picture words, our story of progress is best told in glowing numbers.
Ang pangarap ay kwento ng maraming larawan at ang pag-unlad ay kwento naman ng makabuluhang bilang. Noong 2019, ang pinakamataas na budget na inilaan para sa social services ay 9.8 billion pesos. Ngayong 2022, ang pinakamalaking budget na inilaan natin para sa mga social services ay umabot na sa 16.1 billion pesos. Lalakihan pa natin ito sa mga susunod na taon. Sa larangan ng edukasyon, noong taong 2020, tanging mga mag-aaral sa kinder hanggang grade 6 lamang ang may school supplies, habang ang junior at senior high school students lamang ang may tablet. Ngayong taon, lahat ng public school learners mula grade 4 hanggang grade 12 ay nabigyan na ng tablet. At hinihintay na lang natin ang delivery ng karagdagang tablets para sa grade 1 to grade 3. Malapit na natin makumpleto na may tablet ang lahat ng learners sa Quezon City. Bukod dito, lahat mula kinder hanggang grade 12 may school supplies na. At ang maganda pa, hindi na kailangan isole ang tablet kapag nagtapos ng grade 6, grade 10 at grade 12. Yan ang gantimpala natin sa mga estudyanteng nagsisikap na mga graduate. Kasabay ng pag-alalay sa mga estudyante, hindi natin nalilimutan ang mga guro. Bukod sa internet allowance, samahagi tayo ng 6,593 laptops sa ating mga guro. Mula 2019, naglalaan pa tayo ng pondo para sa free annual medical check-up kasama ang x-ray at urinalysis sa higit na 15,000 teaching at non-teaching personnel. Ginawa din po natin mas malawak ang ating scholarship program para mas maraming makatapos ng pag-aaral. Para sa taon 2021 hanggang 2022, umabot sa 16,890 scholarships ang nabigay natin. Dati, limitado lamang ang ating mga scholarships sa mga senior high school, tertiary at postgraduate students. Ngayon, kasali na ang mga youth leaders, athletes, artists, may hirap, at vocational course students. Hindi lang yan, pinadali at pinabilis natin ang aplikasyon, katulad ng marami nating serbisyo. Sa QCE Services Portal ang simula. Sa dating sistema, 19 na dokumento ang kailangan at 15 proseso ang dadaanan. Ngayon, 5 dokumento at 5 proseso na lang yan. Sa QC, merong scholarship made easy. Tinututukan din natin ang integridad at kaligtasan ng ating school buildings at facilities, kagaya ng pagsasaayos ng electrical systems, hand washing stations, isolation at quarantine facilities, gazebo, fire exit, CR, water supply, sanitary at plumbing. Naglaan tayo ng 495 million pesos para sa 68 construction projects sa ating public schools. Nagbigay rin tayo ng 24 service vehicles at 1 delivery van sa ating schools division office upang matiyak na ligtas at maginhawa ang biyahe ng mga guro at estudyante. Nang makamit ng ating Quezon City University ang institutional recognition mula sa CHED noong 2021, mahigit 10,000 estudyante bawat semestre ang nakatanggap ng full tuition scholarships at miscellaneous fees support sa ilalim ng CHED Unifast program. May dagdag na rin 2 bagong kurso sa QCU, ang Early Childhood Education at Management Accounting. Bukod dyan, itinatag natin ang Center for Urban Farming and Innovation at ang Speaker Feliciano Belmonte Center for Continuing Education. Na ngayon ay nakapagbibigay na ng special certificate courses tulad ng organizational management. Sa pakikipagtulungan ng QCU sa USAID, nakapagbigay tayo ng capacity building at training seminars sa mga opisyal ng barangay para sa epektibong pagpapatupad ng mga programa at serbisyo para sa ating mga out-of-school youth. Formal na nating inilunsad ang tertiary education
para sa mga persons deprived of liberty sa ating QC Jail Female Dormitory. Sa ngayon, 52 ang naka-enroll sa Bachelor of Science in Entrepreneurship kasabay ng Livelihood Skills Program. Maging ang children with disabilities nakatanggap ng educational assistance. Nagsimula tayo sa 300 children noong 2019 at umakyat na sa 700 children beneficiaries sa kasalukuyan. Online na rin ang application process para dito. Kaninang umaga lamang, inilunsad na natin ang social welfare assistance para sa mga maralitang PWD na limitado ang tulong na natatanggap mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Bibigyan sila ng 500 piso kada buwan sa loob ng 1 taon sa pamamagitan ng online payment system. Matagal na natin tinutukan ang mga batang lansangan. Kumikilos na ang Task Force Sampaguita para matiyak na may pangmatagalan at komprehensibong programa para sa kanila. Task Force Sampaguita. Kamakailan lamang, nailigtas din sa panganib ang 85 individuals na may kasama mga bata sa isang rescue operation sa Cloverleaf sa Barangay Unang, Sigaw. Ang iba pang street dwellers, maging ang mga katutubong dumadayo sa ating lungsod, ay tinutulungan na rin ngayon sa ating processing center sa Barangay NS Amoranto. Ang mga inabandona o pinabayaang bata sa bagong gawang bahay kalinga natin dinadala. Pinaganda din natin ang Kabahagi Center upang magbigay ng rehab at iba pang serbisyo sa children with disabilities. Ang mga lolo at lola naman na inabandona o wala nang kumakalingang pamilya, inilipat na natin sa mas malaki, mas maaliwalas at mas komportableng bahay aruga. Dahil sa laki ng ating populasyon sa Quezon City, laging komplikado ang usapin ng pabahay. Ginawa nating payak at malinaw ang ating hangarin. Bigyan ng katiyakan ng paninirahan ang Q-citizens. Ipinaramdam natin sa mga informal settler families na hindi sila saling pusa sa ating pag-unlad. Mula ng 1986 hanggang 2019 o sa loob ng 33 taon, may saayos ng QC-LGU ang tirahan para sa 58,124 informal settler families o an average na 1,561 sa bawat taon. Sa nakaraang 3 taon, sandali lang, hindi pa tapos. Sa nakaraang 3 taon, nakapagbigay tayo ng katiyakan sa paninirahan para sa 17,124 informal settler families o an average of 5,708 kada taon. Pwede ka na pumalakpak. Katumbas ito ng 365% increase sa annual average compared to the last 33 years. Binigyan din rin natin ang tamang pagpaplano at mabilis na pagbili ng mga lupa para sa ating programang pabahay. Umabot sa 36 na hektarya ang nabili nating lupa at nakumpleto natin ang maraming socialized housing projects sa loob lamang ng 3 taon. Sa ating direct sale program, naitala natin ang pinakamataas na completion rate ng mga housing projects sa nakalipas na 24 na taon. Online pa ang proseso ng application for socialized housing ngayon. Mula July 2021 hanggang June 2022, nakapagbigay pa tayo ng titulo ng lupa sa dagdag na 72 benepisyaryo. Ngayong July 2022, nakabili pa tayo ng dagdag na lupa na inaasahan natin makapagbibigay ng bagong bahay para sa 5,513 families. Para sa mga biktima ng kalamidad, may handog tayong transition housing para hindi sila kailangan magtiis sa school gyms o silid-aralan habang kinukumpuni ang kanilang mga nasirang bahay. Ang ating unang transitional housing project na nasa Barangay Bagong Silangan ay nakatulong sa 44 families mula sa Pansol, Holy Spirit, Bagong Silangan at Commonwealth. Ang mga pamilyang dating biktima ng sunog at landslides ngayon ay ligtas at panatag. Sa QC Rental Housing Program naman, sa halagang 800 pesos kada buwan, may pagkakataon ng manirahan sa ating lungsod. Dito po sa QC,
Kapag pabahay ang usapan, may gobyernong maaasahan. Noong Setyembre, nilagdaan natin ang Memorandum of Understanding with the Department of Human Settlement and Urban Development kung saan tinutukoy ang mga housing projects sa Nia Road, Barangay Pinyahan, at Harmony Hills sa Barangay Batasan Hills. Kasama tayo ng Department of Human Settlement and Urban Development at National Housing Authority sa programang Pambansang Pabahay para sa Filipino Zero ISF Program for 2028 ng ating pong Pangulo na naglalayong makagawa ng 1 milyong pabahay sa loob ng 6 na taon sa buong Pilipinas. Sa patuloy na krisis sa gasolina at pagtaas ng mga bilihin, handa tayo sa pag-alalay sa mga tricycle drivers at operators. Naglaan tayo ng 50 milyong piso para sa fuel subsidy program ng ating lungsod. At dahil bawat tsuper ay may sarili ng e-fuel card, magiging mas madali at mabilis na ang pamimigay ng karagdagang subsidiya para sa kanila. Dati, ang urban farming sa QC ay limitado lamang sa mga school gardens at iilang barangay. Ngayon, umusbong na ang Grow QC bilang isang matibay na haligi ng ating food security, food self-sufficiency at climate action programs. Meron na tayong 381,650 square meters ng food productive land area. Nadoble natin ang bilang ng mga urban gardens at urban farms sa ating lungsod. Mula sa 357 noong nakaraang taon, ngayon ay 635 na. Mula sa 4,119 ng urban farmers noong 2021, 15,875 na sila ngayon. Patuloy din ang ating pamimigay ng starter kits sa mga nagnanais magtanim sa kanilang mga bakuran. Umabot na sa 146,039 ngayong taon o katumbas ng 223% increase mula noong nakaraang taon. Dahil din sa napakalaking bilang ng urban food producers, may kinatawan na sila ngayon sa Quezon City People's Council, kung saan bahagi na sila sa pagbuo ng mga polisiya at programa na may kinalaman sa food security sa Quezon City. Upang matiyak natin na sariwa at abot kaya ang pagkain sa QC, pinagtibay natin ang ating partnership sa Department of Agriculture sa kanilang wholesale market program. Mula sa dating 3 Grow QC BA Kadiwa pop-up sites noong 2020, umabot na ito sa 17 sites, bukod pa sa 25 na public at private markets at iba pang supermarkets at palipapa sa Quezon City. Dagdag pa natin sa bilang na yan ang mga farmer-to-consumer partnerships ng MDAD sa mga probinsya ng Ilocos Norte at Nueva Vizcaya at ang bagong bagsakan sa Kamuning Market na nagbukas ng maraming pagkakataon para sa mga magsasaka mula sa iba't ibang lalawigan. High-tech na rin ang Kamuning Market. Mas mabilis at hassle-free na ang pamimili dahil pwede nang magbayad sa mga stalls gamit ang anumang e-wallet at online banking services gaya ng GCash, Maya at iba pa sa pamamagitan ng Paleng QRPH. Katulong natin sa proyektong ito ang Bangko Sentral ng Pilipinas at ang DILG. Noong 2019, nosebleed kapag narinig ang mga salitang aquaculture at aquaponics. Ngayon, marami nang gumagawa niyan sa QC. Malaking tulong si Mikey Belmonte sa 2nd District. Meron na tayong 168 fish growers na kumikita sa pag-aalaga ng hito at tilapia. Meron na rin mahigit 784 square meters ng earthen concrete at canvas fish ponds. Batay sa mga numerong ito, may tuturing na urban food security capital ng Pilipinas ang Quezon City. Ngunit hindi lamang sa Pilipinas kinikilala ang ating pagsisikap. Matapos manalo ang Grow QC sa Galing Pork Awards noong 2021, naging finalist din ito sa 2022 C40 Cities Bloomberg Philanthropies Awards. Ngayong 2022, nakumpleto na natin ang digitalization sa ating lungsod.
Through the QC e-services, we are ushering the kind of public service that our people deserve in a new era in digital governance that rests on the backbone of transparency, accountability, and integrity. We created possibilities for citizens to multitask, save gas, skip traffic, and make better use of their time instead of lining up for days on end. Naiparamdam na natin sa ating Q citizens ang ginhawa mula sa long lines patungo sa online. Mula sa 1.5 milyong accounts noong 2021, ngayon ay nasa mahigit na 2 milyong accounts na ang gumagamit sa QC e-services. Mahaba na rin ang listahan ng mga serbisyo. Naidagdag na natin ang online applications for scholarships, QC online birth registration, Alagang QC for displaced workers, startup QC, business tax payments, People's Corner, at marami pang iba. Bago natin inilunsad ang QC Build Easy program, maghapon ang pila, sangkaterba ang mga hakbang, maraming requirements, at salasalabat ang proseso para sa permits na may kinalaban sa pagpapatayo ng bahay o gusali. Simula noong 2021, wala nang pila at pinaikli na ang proseso. Mula sa dating 23 steps, ngayon ay 3 steps na lang. 3 steps to complete the permitting process. 3 steps closer to progress. Palakpakan natin si Atty. Engineer Garay. At palakpakan na rin natin si Treasurer Ed Villanueva dahil sa mga binanggit kong bilang kanina. Pinabilis din natin ang processing time ng mga permits na karaniwang tumatagal ng 22 working days. 4 days na lang ito para sa mga complex at 10 days na lang para sa mga highly technical. Pinagtibay natin ang tungkulin ng private designers at building professionals sa buong permitting process sa pamamagitan ng ating online building registration system. Ngayon, rehistrado na ang mahigit sa 2,000 na building at private professionals sa ating building professional registration system. Iwas aberya ito sa mga nagpapatayo ng gusali o bahay dahil matitiyak nilang hindi scammer ang kanilang nakuhang professional. Dahil sa mga pagbabagong ito, tumaas ang collected revenue ng Department of Building official ng 69% noong 2021. Umabot na sa 314 million pesos ang kita ng BDO at nilampasan ito ang dating pinakamataas na kita na 261 million pesos noong 2018. Tumaas na ang kita, nabawasan pa ang pila at nawala pa ang fixers. Halos 55,000 Q citizens na ang gumagamit ng ating online building permitting system. Ang mga bagong sistemang ito ay binida ng BDO sa nakaraang QC Build Easy Summit na umani ng maraming papuri mula sa LGUs at iba pang sektor. Sa QC Build Easy naman, iba na ang ibig sabihin ng bokya. Nagkaroon ng halaga ang zero lines, zero contact, zero waiting time for permit signatories, zero fees for door-to-door permit delivery, zero fixers, at higit sa lahat, zero tolerance for corruption. Palapakan natin, DPLD Chief Margarita Santos. Fully automated na ang lahat ng proseso sa Business Permits and Licensing Department. Noong isang taon, 95% ng mga negosyo ay nag-apply online. Pero ngayong taon, 100% o lahat ng negosyo ay sa online na nag-apply ng permit. Mula sa initial registration sa QCE Services Portal, maaari na mag-apply ng permit, mag-monitor sa status ng application, at magbayad ng mga business taxes at fees. Sa galing ng ating BPLD, kinilala ito bilang Doing Business Competitive Mover ng Anti-Red Tape Authority. Kamakailan, ang BPLD din ang pasimuno sa matagumpay na QC Investors Summit
na dinaluhan ng higit kumulang na 300 negosyante, foreign dignitaries at mga opisyal ng nangungunang business groups sa ating bansa. Inilunsad naman ng City Treasurer's Office, hindi magpapahuli si Tres-Ed, ang online business tax assessment system sa QC e-services portal noong July 2022. Ngayon, ang mga taxpayers na gustong magbayad ng kanilang business taxes ay maaari na mag-upload ng mga requirements sa online portal at makatatanggap ng final tax assessment bill sa kanilang email address. Mas pinadali palalo ang online na pagbabayad sa QC Pay Easy Payment Channels, sa mga branches ng Land Bank, sa City Hall, at sa mga mall-based QC Business Centers. Kasama rin sa fully online application system ang pagkuha ng tax declaration mula sa Office of the City Assessor. Mahigit na 55,000 Q-citizens na ang gumagamit sa pinaikli, pinabilis at pinalinis na sistemang ito. Kahit ang mahigit na 17,000 Q-citizen informal settlers na bigyan ng kanilang sariling tax declarations bilang benepisyaryo ng Socialized Housing Program ng Quezon City. Thank you kay Ms. Sherry Gonzalvo. Buhos din ang ating tulong para sa mga maliliit na negosyante. Bago tayo nanungkulan noong 2019, meron lamang 110 beneficiaries ang Small Income Generating Assistance o SIGA na nakatanggap ng capital assistance na 2,000 pesos. Makalipas ang 3 taon, meron na tayo 8,507 beneficiaries na nakatatanggap ng dagdag puhunan na 5,000 pesos. Tuwing may dagdag na negosyo, tuloy ang asenso. Dahil pangarap natin maging Innovation Capital of the Philippines, na pagbubula ng mga susunod na global tech giants kagaya ng Google, Facebook, Instagram at Canva, binuo natin ang Startup QC program para sa mga techpreneurs. Mula sa pagbibigay ng financial support, training, mentorship, networking activities at development ng startup infrastructure, nais natin lumikha ng isang business ecosystem na gagabay at susuporta sa technology entrepreneurs. Ngayong 4th quarter ng 2022, sisimulan na po natin ang pagtanggap ng mga applications. Ang mapipiling startup entrepreneurs ay maaaring makatanggap ng hanggang 1 milyong pisong tulong. Karami ang natulungan ng ating programang tindahan ni Ate Joy. Ngayong taon, naglaan tayo ng mahigit 27 million pesos para makapagbigay ng 10,000 pesos na halaga ng sari-sari store items sa mga solo parents, para sa iyo yan, Kate, na walang trabaho o biktima ng karahasan at pang-aabuso. Noong isang taon, 2,389 beneficiaries ang nakinabang dito at ngayong taon nasa 2,744 ang nagkaroon na ng tindahan. Magsisimula ang asenso sa tamang kaalaman. Sa pakikipagtulungan natin sa TESDA, nakapagbigay tayo ng free blended learning programs para sa 11,707 beneficiaries. Kasama sa tulong ng QC, ang pagbibigay ng allowance para sa daily training, internet, accident insurance coverage, entrepreneurship training, at libreng starter at toolkits. Kasama ang lahat sa ating inclusive governance initiatives, pati ang ating persons deprived of liberty. Umaabot sa 8,600 pesos kada buwan ang kinikita ng ating mga PDL dahil sa ating livelihood programs. Sa QC, ang garantiya ng pag-asenso walang pinipiling estado. Kahit nasa female dormitory, may naibibigay ang ating PDL sa kanilang mga pamilya. Magmula na inilunsad natin ang pangkabuhayang QC. Patuloy ang daloy ng tulong sa mga nangangailangan ng puhunan at dagdag na kaalaman upang mapalago ang negosyo ng mga micro-entrepreneurs at displaced workers. Sa phase 1 pa lamang, natulungan na natin ang 25,372 beneficiaries at umabot na
ng 265 million pesos ang kabuuang tulong natin, na inaasahan naman natin magpapalago ng kabuhayan ng ating mga negosyante at bubuhay sa kalakalan dito sa Quezon City. Sa phase 2 naman, natapos na natin ang training at payout para sa 10,407 beneficiaries na umabot naman sa 106 million pesos. Hindi ito one-time bailout. Government partner natin ang BPI para maging legit ang negosyanteng beneficiary. Private partners naman natin ang mabigatin na negosyo sa Suki, San Miguel Corporation, GCash, Rebisco, at syempre Lazada, at marami pang iba na magbibigay ng training at mentorship. This pioneering livelihood project is public-private partnership at its finest. Ito ang sustainable investment natin sa ekonomiya ng Quezon City. Naghahanda tayo ng maraming micro, small, and medium economic engines. Sa tamang panahon, sila ang maghahatid ng kalakal, kabuhayan, at kaunlaran sa Quezon City. Kinikilala at isinusulong rin natin ang mga natatanging produktong ipinagmamalaking gawang QC. Bukod sa ibinida sila sa ating Made in QC books, kasama natin silang lahat sa matagumpay na 12 mall caravans na umabot hanggang sa Taguig. Sila ngayon ang nagbibigay ng mentoring workshops para sa ibang maliliit na negosyante. Sa QC, ang dating natulungan, tumutulong na sa iba. In QC, we move forward by paying it forward. Bago ang 2019, bibihira lamang ang mga job fairs na ginagawa sa City Hall at malls. Magmula noong 2019, nagkaroon na tayo ng 4 na mega job fairs at 40 job fairs na regular nating inihahatid sa mga barangay at eskwelahan. Ikinalat din natin ito sa mga district caravan of services. At higit sa lahat, ginawa nating agresibo ang ating Public Employment Service Office, Employment Generation Program, lalo na dahil maraming nawalan ng trabaho noong panahon ng pandemya. Mula February hanggang August 2022, mahigit 215 companies at employers ang naging partners ng Peso Caravan Job Fairs, at dahil dito, 298 job seekers ang na-hire on the spot, at meron pang 6,674 applicants ang nakaschedule for interview. As of October 2022, may partnerships na tayo sa mahigit na 350 employers at private companies. Noong panahon ng pandemya, ginawa nating mabilis at ligtas ang job creation at hiring sa QC. Itinatag natin ang kauna-unahang online internship program kung saan nakinabang ang 192 students mula sa mga colleges at universities. Kinilala ito ng DOLE NCR bilang mahalagang programang pantulay mula sa pag-aaral patungo sa pagtatrabaho. Binuo din natin ang isang online career guidance and employment coaching na nakatulong sa 18,887 junior and senior high school students. Noong nakaraang taon, halos 12,000 students ang nakinabang sa programang ito. Nagkaroon din tayo ng online job hiring and training kahit may pandemya. Dagdag pa dito ang ating online job posting kung saan 24/7 ang paghahanap ng trabaho sa tulong ng ating mga local at overseas partner companies. Noong 2021, merong 34,354 jobs posted at umabot na sa 87,735 jobs solicited at posted sa mga social media platforms. Dati, wala tayong emergency employment program. Ngayon, kahit sa panahon ng krisis, may pagkakataong magtrabaho sa Quezon City. Dati, ipinatutupad lang natin ang national government program na tupad o yung tulong pangkabuhayan sa ating disadvantaged or displaced workers. Pero simula ng 2020, minabuti natin maging proactive sa pagpapalawak ng programang maghatid ng dagdag na tulong sa Q-citizens. Mula 2020 hanggang 2022, nakapagbigay ang QC ng emergency employment sa kabuuang 9,950 beneficiaries. Ang mga nawalan ng trabaho, nagsilbing bus drivers, encoders for QC ID, contact tracers,
vaccination assistance at urban farmers. Naglaan tayo ng 56.4 million pesos para sa Emergency Employment Program para sa taong 2022. Kung may nangangailangan, nakahanda ang QC, lalo na para sa kabataan. Naglaan tayo ng 5.4 million pesos para sa Special Program for the Employment of Students or SPES na mas mataas sa 2.1 million pesos noong 2019. Kaya naman, meron na tayong 825 beneficiaries ngayong 2022 kumpara sa 350 beneficiaries lamang noong 2019. Naglaan din tayo ng 14 na milyong piso para sa Government Internship Program na mas mataas sa 3.4 milyong piso noong 2019. Kaya naman, meron tayong 850 beneficiaries ngayong 2022 kumpara sa 300 beneficiaries lamang noong 2019. Bago ang 2019, ang ating mga overseas Filipino workers ay umaasa lamang sa mga national agencies kagaya ng OWA at POEA. Ngayon, meron na tayong sariling Migrant Resource Center. Katuwang natin dito ang International Labour Organization, UN Women, at European Union Support Program. Sa QC, isa na lang ang kausap ng OFW, anuman ang pangangailangan niya at ng kanyang pamilya. Dati, kung bigla kang nawalan ng trabaho, aasa ka muna sa ipon o tuluyang mababaon sa utang. Sa inilunsad nating alagang QC program, ang mga natanggal sa trabaho, makatatanggap ng allowance habang naghahanap ng trabaho sa loob ng 8 linggo. Buena mano natin natulungan ang 50 guro at empleyado ng Kolehiyo de San Lorenzo at ilang OFW nang biglang magsara ang paaralan na ito. Sa QC, ito ang ating garantiya. Ang bawat piso ng buwis ay nakararating sa mga pinakanangangailangan. Mula sa dating budget ng QC peso na 16 million, itinaas natin ito sa 171 million o katumbas ng 1,000% budget increase compared to the utilized budget for 2019. Ibang klaseng ang alaga sa manggagawa ang Quezon City. Tinutumbasan ng aksyon ang bawat intensyon. Ang ating pagsisikap na itaas ang kalidad ng buhay sa Quezon City, sinasabayan natin ng pagsasaayos sa kapaligiran. Sa mga susunod na taon, lalo pa natin paigtingin ang pagpapatayo at pagpapaganda ng mga dekalibreng infrastruktura sa ating lungsod. Una, ang malawakang pagpapaganda ng Quezon Memorial Circle. Sa ilalim ng QMC Redevelopment Master Plan, bubuuin natin ang isa sa pinakamalaking green open space sa Metro Manila. Sa unang bahagi nito, 390 million pesos ang halaga para sa multi-purpose open field, botanical garden at iba pa. In other words, hindi po ito drawing, may budget na po ito. Magtatayo rin ng isang modern elevated green promenade na magdudugtong sa Quezon Memorial Circle at sa Ninoy Aquino Parks and Wildlife. May budget ito na 114 million pesos. With these high-caliber infrastructure projects, we intend to put Quezon City on the world map as the undisputed home to premier ecological design and engineering marvels. Bunsod ng pangangailangan para sa mga state-of-the-art facilities, minabuti natin isaayos ang Meeting, Incentives, Conventions, and Exhibition Center or MICE. Idinidisenyo ito para maging business at tourist promotion hub na may 1,300 seating capacity, auditorium at malawak na exhibition halls. Para matapos ang proyekto, naglaan tayo ng 330 million pesos. The repurposed MICE Center will be the new global display window for QC's premium products and services. Malapit na rin makumpleto ang pagsasaayos ng Aberrante Sports Complex bilang isang makabago at integrated sports facility. Magkakaroon ito ng 3,500 seating capacity arena,
isang 10-lane Olympic-sized swimming pool, isang multi-use indoor sports facility, at isang multi-level parking building. May budget itong 734 million pesos. Hindi na kailangan dumayo pa ng ating Q-Citizen athletes para magsanay sa ibang lungsod. Hindi magtatagal, ang Amoranto ay pwede nang maging host ng national at international sporting events. Uulitin ko, lahat ito may budget na, hindi drawing lang. As these structures rise from the old Quezon City, a new metropolis will take its place among the best in the world. As the first among equals, the Philippines primus inter pares. Matayo po ang ating pangarap dahil nakita na natin kung ano ang posible mula sa sigurado, planado at makataong pag-asenso. We dare to dream big, for we have seen the many possibilities of a steady, purpose-driven, and citizen-centered climb to prosperity. Ngayon, hindi pa tapos. Kalahati pa lang. Kung kailangan po ninyo mag-CR, this is the time. Ngayon, silipin naman natin ang noon at ngayon ng ating kalusugan sa Quezon City. Sa wakas, 1:1 na ang ratio ng doctors to health centers sa Quezon City. Matapos silang naging permanente noong Setyembre 2022 sa Personnel Selection Board. Ayan mga po ng barangay, hagis ko yan sa inyo. Kahit hindi pa tapos ang pandemya, lumabas na ang resulta ng exceptional participation ng QC sa COVID-19 National Deployment and Vaccination Program, kung saan pinarangalan tayo sa ating pag-abot sa 97% vaccination coverage. November 5, umabot na sa 6.7 million doses ang natanggap na mga Q-citizens. Ang fully vaccinated sa QC, pumalo na sa 2.6 million individuals. Inaalagaan ng QC ang mga nag-aalaga sa kanyang Q-citizens. Itinaas natin ang financial remuneration para sa ating mga contractual medical health professionals. Dr. Man o community health worker, maaaring madoble na ang kanilang take-home pay batay sa tagal nila sa serbisyo. Dati, meron lamang higit 6,000 Q-citizens na nakakatanggap ng libreng maintenance medicines. Ngayon, meron ng 37,977 na regular na nakikinabang sa free maintenance medicine program ng QC para sa senior citizens, PWDs at mahihirap na pasyente. Kabilang sa ating ipinamimigay ng libre ang gamot para sa mental health conditions ng ating mga residente. Sa ating bagong pharmacy management system, ginawa natin electronic, online at real-time ang ibinibigay na impormasyon para sa data-driven at evidence-based procurement ng mga gamot. Hindi na magkukulang sa sobra at higit sa lahat, hindi na tayo aabutan ng expiration ng mga gamot. Ang natitipid nating pondo, pandugtong sa buhay at pandagdag sa iba pang serbisyong pangkalusugan. Bilang tugon sa pangangailangan ng mga residente sa kalusugan ng kaisipan, malapit nang aprubahan ng ating sangguniang panlungsod ang Quezon City Mental Health Code na isinusulong ni na Majority Floor Leader Dora Dalarmente at Konsehala Ali Medalla kasama si Konsehal Bernard Herrera at Konsehal Noe de la Fuente. Layunin ng ordinansang ito na bumalangkas ng comprehensive at localized approach sa epektibong pagpapatupad ng National Mental Health Act. Dagdag pa rito, mas mapalalawak pa natin ang mga programa at
at serbisyo ng ating Mental Wellness Access Hubs o tinatawag natin MWA sa bawat distrito upang doon na mismo makapagsagawa ng assessment, diagnosis, medical prescription at marami pang iba. Opo, sa pamamagitan ng programang ito, may susulong din natin ang matagal na nating adhikain na tapusin ang stigmang kakabit ng mental illness. Layunin nating maging bukas at normal ang pagkonsulta at paggamot nito. In QC, we make it our business to mind your mental wellness. Dati, marami ang nahihiyang magpatingin, lalo na kung sexually transmitted diseases ang ikokonsulta. Pero dahil sa ating sigasig na gawing madali at accessible ang HIV/AIDS testing, 8 sundown at social hygiene clinics na ang ating naipatayo. Dahil dito, mas marami na ang nagpapatest. Sa katunayan, mula January hanggang Agosto ng 2022, mahigit 20,000 na ang ating naserbisyuhan. Tuloy-tuloy rin ang ating pagsusulong sa mga programa upang makamit ang 0 at 2030, kung saan wala nang bagong kaso ng HIV/AIDS ang may report sa taong 2030 sa ating lungsod. Ito po ay commitment ko sa global community nang sumali po tayo sa pulong na Fast Track Cities, which is a global community of cities all over the world. Minawakan rin natin ang paghahatid ng medical assistance bukod pa sa ating mga programa sa 3 pampublikong ospital at Social Services Development Department. Naglaan pa tayo ng 5 milyong piso para sa 7 partner hospitals natin na magbibigay ng medical assistance sa ating Q citizens. Sa pamumuno naman ng ating magiting at masipag at gwapo at pogi na si Vice Mayor Gian Soto. Kasi tinitingnan ko kung gising ka pa. Sila tulog na. Pinaigting ng Quezon City Anti-Drug Abuse Advisory Council ang paghahatid ng drug abuse prevention education seminars sa mga barangay, paaralan at pribadong kumpanya. Nasa 8,407 participants na ang sumalang sa DAPE seminars. Pinalawak din ng KADAC ang kanilang programang Barkada kontra Droga sa paglulunsad ng solid, legit na barkads laban sa illegal na droga, Barangay Edition. Ikaw talaga ito. Kung saan matulungan ang 1,432 persons who use drugs. Sa ngayon, 81 na ang drug-cleared barangays sa ating lungsod. Kung hindi ako nagkakamali kaninang umaga lang, ang huling 3, Barangay Gulod, Barangay Mariblo, at Barangay North Fairview. Lahat ng ating pagsisikap para maiangat ang serbisyong pangkalusugan, agaw pansin sa iba't ibang ahensya sa loob at labas ng bansa. Kinilala po ang ating mga health promotion programs sa Department of Health, Healthy Pilipinas Awards 2022 bilang pinakamahusay sa nutrition at physical activity, environment at mental health. Ang ating maayos na record system na evidence-based, data-driven at citizen-focused ay sinuklian ng Department of Health ng plaque of recognition for outstanding commitment to the Field Health Services Information System by timely, complete, and accurate data. Meron din tayong plaque of recognition para sa ating citywide health system towards achievement of universal health care in the National Capital Region. Palakpakan naman natin si Dr. Ayas, si Dr. Sabanto, si Dr. Juan, si Dr. Kabotay, at ang katuwa ng ating City Health Department. Sa pangangalaga natin ng ating kalusugan at kaligtasan, tinitiyak natin na ligtas, matatag at sustainable ang mga komunidad. Malaking bagay rin na may sapat tayong kagamitan at makinarya sa pagresponde sa mga sunog. Kung noon, hirap makapasok o makakyat sa mga nasusunog na gusali, ngayon, hindi na problema yan. Ang ating Bureau of Fire Protection ay may mahabang hagdan na kayang umabot ng hanggang 8 kalapag. Sa katunayan, pinahiram pa natin ito ng masunog ang isang mall sa Alabang.
Gamit na rin ang LUF-60 machine o ang unmanned firefighting robot natin tuwing may sunog. Naglaan pa tayo ng 5 bagong fire trucks para magamit ng barangay fire substations. Nagtayo rin tayo ng karagdagang 2 fire substations. At para makaiwas sa sunog, binuo na natin ang Technical Working Group on Fire Prevention and Mitigation at katuwang natin sa lehislatura, si Consi Rani Ludovica. Next year may batas na yan. Nitong nakaraang linggo, dinaanan na naman tayo ng malakas na bagyo. Pero dahil sa pagtutulungan ng mga mamamayan at mga barangay, agad natin nailikas ang mga nakatira sa bahaing lugar o malalapit sa ilog. Dahil dito, 0 casualty po tayo. At binabati ko lahat ng mga barangay dahil kayo po ang dahilan kung bakit 0 casualty po tayo. Upang lalo pang mapaigting ang disaster resilience ng lungsod, binuo ng ating QCDRRMO na pinamumunuan ni Secretary R.J. Belmonte na 3 days bago dumating ang paeng at pamiting na ang I-Rise Up program o Intelligent, Resilient, and Integrated Systems for Urban Population na patuloy na nangangolekta ng datos mula sa early warning devices, remote sensors, data loggers, at field equipment. Sa tulong nito, maayos tayong makakabuo ng mga plano at aksyon upang maagapan ang panganib at paglala ng anumang emergency situation. Nakakuha ang I-Rise Up program ng mga parangal sa ilalim ng Digital Governance Award noong 2020 at 2021. Itinanghal din ang programang ito sa Urban Sustainable Development Goals Knowledge Platform bilang pagiging tapat sa Sendai Framework for Disaster Risk Reduction at sa 2030 Agenda for Sustainable Development ng United Nations. Nakuha naman po ng QCDRRM Council ang Gawad Kalasag Seal Beyond Compliant. Ibig sabihin nun, mas magaling pa sa magaling, di ba? Dahil nalampasan nila ang mga standards for establishment and functionality of the local DRRM councils and local DRRM offices. Congratulations. Bilang natatanging lungsod sa Pilipinas na bahagi ng C40 Cities Network, kinikilala po ang QC bilang kasangga ng pandaigdigang tugon para mabawasan ang epekto ng climate crisis. Noong 2019, nagdeklara tayo ng climate emergency sa lungsod na nagsilbing hudya sa paglulunsad at pagpapatupad natin ng mas maraming proyektong makakalikasan. Maraming salamat sa Sangguniang Panlunsod sa pagpasa ng resolusyon na ito. Mula noon, ipinagmamalaki ko ang ating Sangguniang Panlunsod sa maaga, mahusay at makabuluhang pagbabawal ng plastic utensils sa dine-in, plastic bag ban ordinance, green public procurement ordinance, at pagtatatag ng Climate Change and Environmental Sustainability Department. Tayo lang ang lungsod na merong opisina tumututok sa climate change mitigation and adaptation. Ang proyekto nating Trash to Cash Back ay isa sa mga finalists ng Sustainable Development Goals Awards ng CityNet Congress Kuala Lumpur. Bukod sa paglilinis ng kapaligiran sa pamamagitan ng pag-iipon ng mga reusable at recyclable materials, nakakaipon din ng environmental points ang bawat Q-citizen na magagamit nila sa pagbili ng groceries at iba pang produkto o pambayad ng utility bills tulad ng Meralco, tubig at iba pa. Ang kabuuang volume ng naipon nating recyclables at single-use plastic ay umabot ng 105,237 kilograms o 105 metric tons. Katumbas nito ay 324 million environmental points at 324,315 pesos more. Ngayon, at palapakan natin si Andrea Villaroman kasi siya ang may pakana ng Trash to Cash.
May 1/4 pa. Isa rin ang lungsod Quezon sa 75 napiling lungsod, 75, sa buong mundo para sa We Love Cities Worldwide Sustainability Campaign ng Worldwide Fund for Nature. We are in the running for the world's best in working for sustainable urban development. Bilang suporta sa Global Climate Action, paninindigan ng Quezon City ang pangako nitong bawasan ang greenhouse gas emissions. Layon natin mabawasan ng 30% ang carbon emissions pagdating ng 2030 at tuluyan ng maging carbon neutral sa taong 2050. Ang pag-install natin ng 20 ambient air quality monitoring sensors at 6 na automated weather stations ay malaking bagay para magkaroon ng sapat at tiyak na datos tungkol sa kalidad ng hangin sa lungsod at mabantayan ang patuloy na pagdumi ng hangin. Nagsisimula sa sapat at tamang impormasyon ang mabisa at epektibong pagtugon para sa kalusugan, kapaligiran at kalikasan. Ito ang ating pangako at ambag sa nilagdaan nating C40 Cities Clean Air Declaration. Ang lahat ng ito ay nakapaloob rin sa ating Enhanced Local Climate Change Action Plan na naglalaman ng pangmatagalang programa at solusyon at mga konkretong hakbang bilang pagtugon sa global climate crisis. Sa pagbisita natin sa Argentina nitong nakaraang buwan bilang boses ng mahihirap na bansa, nangako tayo kasabay ng mga leader ng iba't ibang syudad sa mundo na tutulong tayong lumikha ng makakalikasang trabaho o green jobs para sa 50 milyong individual hanggang sa taong 2030. So yung ating 16,000 urban farmers is the beginning of my contribution to the 50 million green jobs that we have promised to be part of. How did we graduate from being reactive to being resilient? In hindsight, it was fairly simple. What we did prepare for was the kind of government that we promised. A government that is citizen-centric, honest, data-driven, and inclusive. In the context of a global pandemic and climate crisis, resilience tips the balance in favor of life and a higher quality of living for Quezon City constituents. We have managed to keep a robust mechanism to deliver all the programs and services uninterrupted despite great upheavals and small disruptions. Hindi po natin hinanap ang resilience. Natagpuan po natin ito habang binabagtas natin ang landas ng good governance. Ang pagtutok sa mga pangangailangan ng mga tao, katapatan sa serbisyo, pagdedesisyon ayon sa dikta ng mga datos, at ang inklusibong pamumuno ang ating baon sa paglalakbay na ito. Sa harap ng daluyong ng kamatayan ang pagkakasakit, dumadagdag pa ang buwas ng fake news at disinformation. Halos hindi pa magkalinigan ang gobyerno at ang mga tao. May pagkakataong naliligaw ang mensahe. Minsan, natatabunan ang mabuting balita ng unti-unting pagbangon. Sa simula pa lamang, alam na natin na ang ating kakayahang mamuno ay nagmumula sa ating kakayahang makinig. Our capacity to govern is only as good as our ability to listen. Matapos ang 13 taon, may papatupad na natin sa wakas ang tunay na layunin ng Quezon City People's Council. Nakapag-accredit na tayo ng 4,055 civil society organizations. Matapos natin silang mabigyan ng masinop na pagsasanay, nakatutulong na sila sa city government sa pagpaplano at pagpapatupad ng mga programa at serbisyo. Ngayong taon, inilapit natin ang lahat ng serbisyo ng City Hall sa pagsasagawa ng 168 Quezon City Services Caravans sa tulong at suporta ng ating action officers. Naihatid ng ating district action centers sa 215,411 Q-citizens ang QC-ID, City Vet, Employment, Health and Social Services, at marami pang iba. Bukod dito, ang ating People's Corner sa QCE Services
ay pwedeng mapagsumbungan ng mga negosyong lumalabag sa batas at ordinansa, maghain ng reklamo, at mag-request ng dokumento alinsunod sa ating Freedom of Information Ordinance. If you recall, the FOI ordinance was the very first ordinance passed by our City Council under our Vice Mayor. And we have now implemented that. So online, you can write and ask for any document and it shall be given to you. We have upgraded our mode of governance from being merely consultative into a fully inclusive, integrated, and participative process of decision-making. Naniniwala po tayo na ang bilis ng asenso ng QC ay simbilis lamang ng pag-ahon ng mga pinakamahihirap. Social justice has been woven into the processes of the city government as a strategy for prioritizing the needs of the poorest of the poor in Quezon City. Those who have less in life have always been at the top of our minds. Bagamat mahalaga ang mga numero, hindi ito ang batayan ng ating serbisyo. Itinuturing nating mahalaga ang ating climate vulnerable communities, ang mga displaced workers, solo parents, senior citizens, PWDs, children with special needs, people living with HIV/AIDS, LGBTQIA+, at iba pang marginalized groups. Hindi tayo nakapako sa mga numero. Nakatutok tayo sa tao at sa kanilang karapatang mamuhay ng ligtas, malaya at marangal. Sa Quezon City, nakatutok ang ating kalinga sapagkat sila rin ang inaasahan ng ating lungsod sa panahon ng pangangailangan. Sa QC, sa bawat piso, makatitiyak kang may plano, benepisyo at pagbabago na mararamdaman ang mga tao. Nagsimula tayo sa simpleng kaisipan na mahalaga ang bawat isa. Sa demokrasya, nagsisimula tayo sa pakikinig, sa tinig ng tao, na may kalayaang mapahayag at may karapatang mapakinggan. Ito ang simula. At ito din ang huling layunin ng ating mga adhikain. Magmula noong 2019, nakaipon na po tayo ng 115 awards, recognitions, and other special citations. Kasama na ang ating kauna-unahang international award, ang Circle of Excellence for Public Health Leadership during the COVID-19 pandemic. Espesyal din sa akin ang parangal bilang champion in promoting gender equality sa nakaraang Bahaghari Awards. Noong June 25, pinanindigan ng Quezon City ang pagiging Pride Capital of the Philippines sa ginanap na pinakamalaking pagdiriwang ng inclusivity at diversity sa buong bansa. Mahigit 25,000 members of the LGBTQIA+ community ang nakilahok sa malaya at taas ng pagpapahayag ng sarili sa awit, sayaw, kasuotan, talumpati at Pride Expo ng mga businesses. Itutuloy rin natin ang pagtaguyod sa kapakanan ng ating mga kasama sa City Hall. Sabi mismo ng mga empleyado, ngayon lamang daw nila nasaksihan ang ganitong uri ng pagmamalasakit. Mula sa regularisasyon, sa trabaho, hanggang sa health insurance, dahil hindi kita pinapatamaan. Hindi tayo magsasawang iparamdam sa ating mga kawani na ang tapat na paglilingkod ay may katumbas na gantimpala. Simula noong 2019, nakapagpa-regular na tayo sa 2,338 na empleyado. Ito ang pinakamaraming appointment at promotion sa kasaysayan ng Quezon City Government. Bunga ito ng regular at minsan ay twice a month na pagsasagawa ng personnel selection board meetings. Ang mga empleyado na matagal na sa serbisyo may security of tenure na. As of June 30, 2022, nabigyan na natin ng health insurance coverage ang mahigit 20,000 employees ng City Hall. At hindi tayo namili.
kasama ang lahat ng plantilla, contract of service at job order employees. Dahil karapatan ng empleyado ang kalusugan, ginawa nating tungkulin ang mabigyan sila ng health insurance upang may masandalan sila sa panahon ng pangangailangan. Bibigyan din natin ng health insurance coverage ang lahat ng barangay officials ng 142 barangays ng Quezon City. Binibigyang halaga natin ang ating mga kasama sa City Hall, ordinaryong empleyado man o konsehal, dahil sila ang ating katuwang sa paglilingkod. Sila rin ang tahimik nating kasangga sa bawat gawad at pagkilala. Maaari ko bang ihingi na tumayo lahat ng mga nagtatrabaho sa pamahalaan, mga lingkod bayan na narito ngayon. Please stand to be acknowledged. At bigyan natin ang ating mga sarili ng masigabong palakpakan. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyong lahat sa 100 plus na gawad na ating natanggap sa nakaraang 4 na taon. Kayo po ang dahilan kung bakit tayo kinilala ng ganito. Maraming salamat sa inyong lahat. Madalas na tanong sa akin kung paano natin nagawa ang lahat ng programa at proyekto sa loob ng napakaikling panahon sa harap ng nakalulunglang bangyan ng pandemya, mga ulos na nakauubos ng lakas at pasensya, mga hamon na parang walang solusyon, at higit sa lahat sa online bashing na nagmumula sa galit na parang walang hanggang balon. Minsan nga naiisip ko na utang natin ang ating tagumpay sa pinakamahirap na problema at pinakamapait na pagsubok. Sa bawat laban, may naiiwan at naiipong lakas ng loob. What we always take to heart is the fact that we are only an exemplar of resiliency, simply because we chose not to give up in the face of seemingly insurmountable odds. When Q citizens were looking up to us to provide a way forward, there was no time to waste. There was no time to hesitate. Our eyes and ears were focused on the needs of our people. Our resilience is the product of that singular focus. Hindi natin kayang mapaghandaan ang lahat ng hamon. Ang maaari lamang natin ihanda ay ang ating kahandaan. We can only prepare to always be prepared. Some call it resilience and some call it excellence. Kaya kung tatanungin po ako kung ano ang pinakamahalagang numero, ang isasagot ko po ay isa. Mahalaga ang bawat isang Q citizen, lalo na sa kanilang pakikiisa sa mga layunin at adhikain ng isang payapa, ligtas at maunlad na lungsod. Tayo rin sa lokal na pamahalaan ay iisa lamang at nagkakaisa. Iisang sagwan tayo para magbigay ng serbisyo tungo sa pag-unlad at pagbabago. We are one team, Team Quezon City. Hindi tayo laging nabibigyan ng pangalawang pagkakataon. Kailangan lagi tayong handang humarap sa anumang hamon. Dito sa Quezon City ngayon at sa buong haba ng panahon. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. Thank you very much to the Honorable Mayor Joy Belmonte. Mayor, maraming salamat po. We now recognize the Honorable Minority Floor Leader, Councilor Kate Galang-Cosateng. Mr. Presiding Officer, may I move that we recognize Councilor Bernard Herrera?
Thank you very much, Councilor Keith. President. The Honorable Councilor Bernard Herrera is recognized to lead us in a closing prayer. Okay, let us put ourselves in the loving presence of our Almighty God. Let us all stand up. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Gracious Father, thank you for making this day so